Hi, my name is Cedra, and you're watching Micro Moments. Today's video is already part 8 of Strolling around Oslo, Norway. Ito po ay part na paborito ko sa lahat ng Strolling around Oslo na serye. Yes, kasi aside sa makikita nyo yung gaano kaganda ang garden sa gilid ng Oslo City Hall, makikita nyo din po dito yung front ng Oslo City Hall. Makikita nyo din po part ng National Theatre ng Oslo. Hindi lang yan. Yung garden between Storting at saka National Theatre. Makikita nyo din po dito. Yes. Yung Storting po, ito po yung Norwegian Parliament Building. Yes. Hindi pa po makikita dito yung Storting sa video na to. Pero yung magandang garden, makikita nyo dito. So, huwag nyo pong kaligtaan. Nood po hanggang sa dulo. Enjoy, enjoy!
po yung magandang Oslo City Hall. As in, maganda po yan sa loob, friends. Nakapasok ako dyan 2013. Ewan ko, siguro hindi ngayon basta-basta makakapasok dyan dahil sa pandemic. Yes, pwede naman mag-picture-picture sa front ng City Hall. Katulad nung yan, nakita niyo may babaeng nakaupo dyan, di ba? Pwede mag-standby, pero sa loob, tingin ko hindi. Limited lang. Kung sino lang yung may appointment, siya lang yung pwedeng makapasok. Aside sa mga workers talaga doon. Yan po yung nangyayari sa ngayon kasi nga may pandemya. Kaya limited lang ang mga taon nakakapasok sa mga establishments. Yung lunch ko cost a lot. 145 compared to kung kakain ng bread lang, which is less than 100. Typical Norwegian national clothes. So, we're here at the National Theater. And dito sa National Theater, kainan dito na siya. Yan dyan, friends. National Theater. Tayo sa loob, friends. Madami talagang places na maganda mag-standby dito sa Oslo. Pansinin niyo, friends, yung statwa. May bird lang naman na nakapatong sa ulo. Kita nyo, friends? 2012, namasyal ako sa Tromsø, Norway, doon sa may northern part ng Norway. Doon ko first napansin yung mga birds na sobrang hilig talaga
pumatong sa ulo ng mga statwa. Perfect na sana yung mga pictures, yun nga lang, may mga birds talaga na agaw pansin. Dito hindi lang yung bird yung agaw pansin, no? Tingnan nyo, may red na talhanger lang naman. Kaya yun yung naging imperfect yung scene dahil sa dalawang yan, yung talhanger at saka yung bird sa ulo. Pero okay naman, friends. Yan, naglakad-lakad lang naman tayo. Kaya, pabayaan na lang natin yung mga imperfections na yan. Proceed lang tayo ng proceed sa walking-walking natin. Makikita niyo madami na talaga ang dahon sa daanan. Fall season na ang peg. Fall season. Please don't forget to press like, subscribe, and bell buttons.